Be- Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya." Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin,
Ang sigla-sigla dati. Sinugod sa... Welcome to the family. We're glad that you have shared your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and truly. Yes, welcome to the family. This is your DJ Mom Ning again here at Pamilyang Kapampangan. Yeah. So you're listening and watching to 99.9 FM Radyo Guagua. Ini po ang istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Yes, isang magandang hapon po, maya pagat panapon po, king kekatamong balen guagwa, ne po, renganggang kabalen kong guagwang mga sayang, ening aldongay ni, mayap at mapalinggat panapon, kekayungan po. Yes, and also good afternoon po king kekatamong Honorable Mayor Dante D. Torres and family ne po maya pagat panapon kambe na po ning kekatang Vice Mayor Sajid Khan Yusuf and the Sangguniang Bayan members of Guagua. Isang mainit na hapon po sa inyong lahat dyan. At sa ating mga karatig bayan, sa ating mga listeners, watchers, sa Sasmuan, sa Lubao, sa Florida Blanca, Santa Rita, Porac, saan pa ba? Bacolor, San Fernando, San Luis, saan pa ba? Sa Macabebe, Apalit, nanula pa rin Kembalen, Kapampangan po, Santa Ana, Arayat, Masantol. Yan, isang napakagandang mainit na hapon po sa inyong lahat, buong lalawigang Kapampangan. Maili ko po kanya kakit ko po ring deng chat ng Sir Rolly Songko. Yeah, Sir Rolly Songko, maya pa bengi ken king USA ne po lahat po ng ating mga kababayan. Dengagang kabalenta mo mga kababayan, mga Filipinos doon sa US of A. Isang magandang gabi sa inyong lahat dyan. And, of course, doon sa Italia. Okay, Sir Nilo Manakop, hello sa iyo dyan sa Italy. Pakishare ang ating program sa ating mga kaibigan at kababayan po sa Italy, sa United States of America. And sa ating mga tagapakinig po sa United Arab Emirates, po sa Dubai. Ayan, so isang mainit na araw sa inyong lahat. And of course, sa ating mga tagapakinig, no? Mga kababayan din natin sa Canada, sa Israel, and our friends, listeners there in Sudan. Saan pa ba? In Pakistan. Hello, good afternoon to all of you from the Philippines. This is your DJ Ma'am Ning. Lunch daw sa Italy, no? Lunch daw, sabi po ni Kuya Nilo Manakop, blessed morning, lunch, evening, round, Pamilyang Kapampangan, and good day po. Kuya, after 8 years siguro, after 8 years or 4 years, no? Kung ma-approve yung 56, and then magkaka-election. Muli ka, Kenny. Alright? So, magandang hapon po. Ayan, po, sa ating kuya ng bayan, si Sir John Panganiban, and the beautiful, energetic
beautiful wife, Madam Shena Panganiban, who is celebrating her birthday today. Happy birthday po sa inyo, Madam Shena! Happy birthday! Yan, coming from Pamilyang Kapampangan and from Ma'am Susan Ginto Serrano. Happy birthday, Madam Shena Panganiban! Happy birthday! Happy birthday! Yeah, and yan, happy birthday to me. Ayan pong 27, April 27, birthday ko po yan. Happy birthday to me. Alright. No? So, ako po ay 25 years old now. Okay, tawan-tawan nito yung aking mga kapamilya dito sa Pamilyang Kapampangan. Alright. Ludwig Sunglaw, sabi po niya, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua, 99.9 FM. Yan, love na love po tayo ni Ludwig Sunglaw, and meron siyang, alam ko, nakita ko kanina yung kanyang requested song na Sway. Sway yata yung nabasa ko kanina. So, aking technical man there, pakihanap na yung Sway, no? Pakilinya natin yung Sway. Then, yan, si Sir Rolly is watching from United States of America. Alright. And then, pagbati po galing kay Ma'am Susan Ginto Serrano. Hi to our beautiful Ma'am DJ Ning. Good afternoon po. Oras na ng Pamilyang Kapampangan. Ne po, at Radyo Guagua 99.9 FM. Ingistasyon ang magmalasakit at lulugod ka ring tao. Yan, si Madam Susan. Ne po. Alright. And also, good afternoon to my cousin. Ne po, cousin Luz Gaviola Marukot is also watching with us. Hello ate, good afternoon kay Kaken. Sabi na pong Sir Rolly, kabilis na ning oras, 11:10 na ning Bengi Keti, LA. Mayap ka orasan, Ma'am DJ Ning. Yan, ne po. And good afternoon also sa bahay, sa aking pinakamagandang bunso. Hope Gaviola Ramor. Yan. Ay, alay ambingin. Sayang, sabi na sana, that's my name. Alright. And of course, ang aking avid fan, avid friend, yan, na po si Ma'am Lut Dadural, yan. Magandang hapon sa iyo, Madam Lut Dadural, and Kuya Frank. Okay, last Saturday po, wala sila kasi nag-enjoy sila sa beach. Nako, inunahan ako sa beach, na po. Pero sa susunod na Sabado, mamimiss nyo po ako. Mamimiss nyo ako. Ako naman po ang aalis. So, sa Sabado po, baka hindi po ako makapag-air, ne po. Ako po yung mag-enjoy muna sa aking buhay. Alright. Sometimes, ne po, mag-enjoy tamo kembye tamo. Ali, puro obra. My goodness, magbanding tapa mong may papamilyo. Okay. And then, mayat at malago ka po, king kaurasan, apo kung Marian, ang garabo. Sa Rolly na, talagang ngika. Alright. And then, yun na nga. Si Madam Susan, greeting Madam Shena Panganiban, a happy birthday. More years of celebrating your natal day. Stay safe and be blessed. Pagaling po, Sir June. Ninanune naman rugoy ko yung Kong Jun. Kong Jun, pagaling ka kin. Diyos ko, kailangan na kanimbalen guagwa ne, Kong Jun. Okay. And then, ano pa ba? Hello, Doc, sabi ni Ma'am Lu. Mapagpalang hapon sa lahat. Kamusta po? Na-miss ko program. Ngayong Sabado, di muna kami natuloy sa Bataan. Wow, ne, ika na mo, Ma'am Lu. Ika na mo talagang mag-enjoy. Alright. Antayo. Post munang bagya sa gastusin, sabi niya. Regards to Dabarkads. Happy birthday muli kay Tito Bert. Wow! Happy birthday, Tito Bert, doon sa Canada! Happy birthday to you! Yan. Yan po. Kay Tito Bert Ocampo, more birthdays to come and long, healthy life to enjoy. God bless us all. Yan.
You're welcome, Ma'am Lu. Ay, wapin. Yeah, Ma'am Susan, thank you so much. Metong kayo po karetang may greet ka na ako niyang birthday ko. Kasayana at katulad. Siyempre, sa Rolly ka naman, king 1 week, ne? 1 week na yeda kaywa kaya be kining radyo. Miss da ko nga, ne? Sabi ko napin, ining radyo yung kanakong nanghouse kanina, pampatay stress kaya biye ko, ne? Masaya ko isang kaya beda kayo. Diyan kaya mun chat makanini. Sasaya ko kaya kayo. So, thank you, Ma'am Lo. Happy 25th birthday daw. God bless you more and stay sweet and sexy. My God, sana nga, stay sexy, Diyos ko, ne? Kapilang kaya may balik tampanga sexy kung mas sexy kanita, ne? Maglamyer daya po ka na ma'am ni next week. Yeah, maglamyer da ako. Nung atsuwa kini sa role, tokida ka. Munta ko naman kayong bataan, mag-swimming kami. Yeah! Edak kaya, be. Kapamuset. Alright. So, Ma'am Susan is saying hello to the Poging Bambi, nepo, the jewel and happiness, nepo, si Liam Caleb. To my firstborn, sabi niya, Noe and Mark and Sister Tess, mingat kayo ngan Ken. Yes, mingat langan po ka rin keng Dubai. Dene pong pamilya na pong Ma'am Susan, especially ne po, si Liam Caleb. Sana nakikinig siya ngayon ang ating bembing poging cute na cute sa FB. Yan, ne po. Alright. Wow, Madam Jesusa Garcia is watching. Welcome, Madam Jesusan Garcia. All right. Then, belated day of creation. According to DJ Mamni, your birthday greetings is good, but most very good if the gift is right. My goodness, ne? Ita mo po nga ayalalayo kong i-greet, ayalalayo yung birthday ko, ayalalayo yung mi panganak ko pala ketiyato. Dakal salamat po kay kayo nga, ne po. Dakal salamat. Aruto to yan, biyasa pala mamola. Ne? Sa Rolly. Sige, sa Rolly, kanambala ka na ako. Alright. Yan, kayo kasi, bubolan nyo ko. Yan, mamola na ako naman kaya kayo. Alright. So, Madam Jesusan Garcia, happy birthday, DJ Mamning. More birthdays to come and good health, long life, and stay sexy. Thank you so much, Madam Jesusan Garcia. You also, nepong kalagoyng mestra ngayon, balay galang kalupan ng Virgin Mary. So, isang magandang hapon sa inyong lahat. Na-miss ko po kayong lahat na aking kapamilya, dito sa pamilyang Kapampangan. And now, let's have this very beautiful song, from the Hills. The Hills song po, Power of Love. Yan, the power of your love. Hello, Ate Beth. Hello. I miss you, Ate Beth. Thank you for watching. And also to Brian Ruiz. Sabi po ni Bri, good afternoon po. Pwede po ba pa-shoutout po, Mrs. ko? Sabi niya, si April Ruiz from Bacolor, Pampanga. Yan. You're welcome, Brian Ruiz. So, good afternoon. Hello to the beautiful wife, April Ruiz. Rise up like the
Radyo Guagua FM. Yeah, enjoy listening to these beautiful songs from the Lord. This is my prayer in the desert, when all that's within me feels dry. This is my prayer in the hunger and need. My God is the God who provides. And this is my prayer in the fire, in weakness or trial or pain. There is a faith proof to more worth than gold, so refine me, Lord, through the flame. And I will bring praise, I will bring praise. No weapon formed against me shall remain. I will rejoice, I will declare, God is my victory and He is here. And this is my prayer in the battle, when triumph is still on its way. I am a conqueror and co-heir with Christ, so firm on His promise I'll stand. I will bring praise, I will bring praise. No weapon formed against me shall remain. I will rejoice, I will declare, God is my victory and He is here. All of my life, in every season, You are still God. I have a reason to sing. I have a reason to worship. All of my life, in every season, You are still God. I have a reason to sing. I have a reason to worship. All of my life, in every season, You are still God. I have a reason to sing. I have a reason to worship. All of my life, in every season, You are still God. I have a reason to sing. I have a reason to worship. I will bring praise, I will bring praise. No weapon formed against me shall remain. I will rejoice, I will declare, God is my victory and He is here. You are love, You are here, my love. This is my prayer in the harvest, when favor and providence flow. I know I'm fit to be emptied again. The seed I've received, I will sow. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna, Magsayawan pag fully vaxxed na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Yes, Ludwig Sunglaw at ang aking mga kapamilya dyan. Let's sway! when marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore.
a flower bending in the breeze. Bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, yeah, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Little more. Sway me, make me, thrill me, hold me, bend me, ease me. You have a way with me. Sway me. Other dancers may be on the floor, yeah, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Make me feel as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me, sway me, sway me now. Okay, yan na naman po. My goodness, tayo na naman ay kinat ng FB. May gulay. Nepo, nawawala na naman tayo sa ere natin. My goodness. Nepo, so, siguro po, mag-switch sa Twitch TV. Yan po, sabi nga ni Jay po, kapag meron po tayong problema sa FB, mag-switch tayo ng Twitch TV. Yan, nandyan naman po sa ating screen, no? Nasa screen natin yung Twitch TV. Magpunta po tayo dyan. Alright. May kahit na naman, may nangasanin. May filter ba? Ang tawag dito. Nepo, tayo nawawala sa ere. So, magkainatana mo po king radio. Diyos mio, bakit ako'y nawawala kanina pa? My gulay. Yan. So, balik po tayo dito sa ating FB. Ayan, share ko ulit, Nepo. Sana ma-share ko. Diyos mio, baka hindi ko na naman ma-share. Yan. Buti na-share natin siya. Yan. Thank you so much. Okay, so back to Pamilyang Kapampangan. Nepo, sana kayo po madidismaya keng malalyari, Nepo, sa ating pag-airing ng Pamilyang Kapampangan. Okay, so, my goodness, nananutamo itamong Pilipino ngayon eleksyon na ini. Ekubalo ng makatula, makalungkot, makatula po tangakakit mo rin kantsawang keng FB. Po, grabe. My goodness. Nangaus kaninin. Pero neng kaipin talaga, makalungkot at makasora, makabusit, bala mo yung feeling dareng aliwan tao, ilang biyas, ilang dilid ang biyas, Nepo, sasabihan ng dalang bobo, dening aliwang botanti, Nepo, na nung nuka rin, edabalo, reng botanti,
mayari lang doktor, mayari lang attorney, ne? At pelalong may kakaluguran, may may pate-pate, kay kareng nung nining betda keng eleksyon, my goodness, makalungkot. Pelalong may kakamaganak, may kawakawani, may pate-pate, kay ning kay ngay ni metong mo pining laging sasabihan, lagi kong sasabihan, may papagrespeto, ne? May papagrespeto tamo po, my goodness. So, sabi ko pingketang metong nga sinabing bobo, ikaw na yung matalino. Sabi ko, napakarami palang bobong professional dito sa Pilipinas. Akong makanyan, eh. Kung na-estudyante lang kita, ako kaya, tuturuan kita ng salitang respeto. Ne po, I just do not know nung nanulang klaseng tao rening mamamanyalitang bobo ada ka rin kapara ng tao, ne po. Nung kami, mestra na kami, kaya rap nila rin dakala estudyante, miyayaliwang klaseng estudyante, ne, miyayaliwang klaseng anak, ating mabilis, ating medyo mabilis, ating mabagal, ating ali talaga makaintindi karas dake kami, pero emila po sasabianan na bobo, ne po. Emila sasabianan makanita, uling makadiscourage pong marakal, ing sabianan mong bobo, ing metong nga tao. Alayawaring sariling kaisipan, ing metong nga tao. Ne? Atin niya pong sariling kaisipan, atin niya pong sariling desisyon, ing metong nga tao. So, etala po sa sakupan decisions, etala po didiktan, etala what do you call this, pamilit, ing nanu paman karela, ne po. Kahit ito that is their choice. Yan. Choice na po ito. So, itamong kapampangan siguro, kayan tamo na itamo, metong tamong civilized. Yan, metong tamong sibilisadong tao, ne? We are not savage. My goodness, ano ba yan? We're not savage people, ne po? May garaltan tao. So, atin tamong sariling desisyon. Yan, hello, Marie Galura Centeno, there in Hong Kong. Hello, good afternoon sa'yo. I miss you, mate. Next year, baka miras ko kin. Yan, panahin mo kami. Alright. So, Marie Galura Centeno, classmate ko po yan. Ne po, isa rin pong Christian sa Hong Kong. Yan. Okay, so let's learn to respect each other. And respect begets love. Wow. Wow. Ne po. So, meron pong maraming anong tawag dito? Maraming pinupukol na salita, ne po. Kesyo magma-martial law daw. Pwede ba 'yon? Uulitin ba ang history? Napaka ano na ngayon ng mga Filipino. They are so much vigilant nowadays, no? People are so much aware of what is happening in the government, ne po. So, wag po kayong mag-alala, ne po, kung martial law or what. Sabi nga ng isang attorney na nabasa ko yung kanyang comments sa FB, ang martial law, sabi niya, ang natatakot lang dyan ay yung mga lumalaban sa gobyerno, no? Lumalaban sa gobyerno. Pero para sa ating mga ordinaryong tao, okay lang yan, walang problema. No? Totoo nga naman, kasi po, ako'y naipanganak during the martial law baby ko eh. Sabi namin ding manakit kayong birthday ko kasi I was 1917 eh po. So, martial law baby ko. Ala ko pong ikit kaguluhang kanita, Kenny. Nepo, ala ko makakit masanting kanita. Nepo, sabi ko nga nung panahon na yun ang 20 pesos, makakabili ka na ng bigas, ng anong tawag dito, yung gulay, anong kasing pangalan nung ulam na yun na masarap, merong cabbage, beans, no? Nano kasing ulam ita, ante Ma'am Susan. Itang ating cabbage, ating beans, ating red bell pepper, miyayaliwang samot-samot vegetables from Baguio. Yan, po.
Okay, batatin ka pang kay kanita, metong kilong galunggong, kay ngalagang 20 pesos. Nepo, ating kang pamangan. Bakit ko baloy ni? Po, kaya kami pamangan ni takitang paket ang sibing pala. Kasi po, pituki-tuki na akong mamalengki kanita ni Siping Mimbali. Friend kaya po kanita yung Mila. Yan, si Mila Maglalang. Sabadista po sila, no? Sila po yung nagturo sa amin ng pagmamahal kay Jesus. Yan, ang aming mga kapitbahay na Sabadista. Pituki-tuki na ako po kanitang Mila, nepo, tsaka yating jelly kayong palengke. Kasi po, kami naman uling sabi ko na kaya kayo, kalulu kami, wala kayong pamalengke. So, nepo, pituki-tuki dak mamalengke. Kagit kaya po, yung perang tatalnan ng Mila, na yating Mila. 20 pesos siyang pero naking karkalo asa saliya, balay ka lang, ne? So, sana nga, maibalik kahit na konti lang, ne po, ang buhay noong unang panahon. Wow, ne po, yan. Sana sino mang presidente ang maupo, ne po, sa ating gobyerno, sino mang presidenteng maupo, yan, kaya niyang pagaanin, ne po, agyo na po sanang ikayan ing biena ning metong Pilipino kening bansa tamo ne po. Sana eya maging pabayat keng bansang Pilipinas ing maging presidente. Ne po. So, ang iba naman gusto nila para daw magkapantay-pantay. Para po sa akin ay anong tawag dito? That is very impossible. Ne po, siguro sa batas, pantay-pantay tayo sa batas. Ne po, naalala ko tuloy kanina yung sermon, yung lecture ni Attorney Persida Acosta, no? Pantay-pantay po sa batas, ne po. Pero sa kabuhayan, mahirap maging pantay-pantay. Sabi nga inbang matamad kapantene ing masipag. Aline po, ene po kapantene po. Natural po ing masipag atawo, mas dakalya grasya, mas dakalya pamangan, mas dakalya gamit ken biena kesa kenin tawong matamad o kaya ken tawong mabisyo, ne? Rening tao nga reni mamamagkasakit la ken bieda kasi eda naman nagyo sa samutanan dang aliwa ing kabyayan da. So, pwede ingkay, pwedeng pa magpante-panteng equality, ne? Lalo tamong kay kanita kabayatnan. Actually, ngeni mo, ngenitang, ini po, manyalita na ako, ne po, nangaws kanina, ikami pong magobra, keng gobyerno, kakargan tala rin kaya katamong kabayan, no? Mga kababayan nating mahihirap sa pamamagitan ng pagbigay ng benepisyo sa kanila ng gobyerno. Binibigyan sila ng amount, no? Ng halaga. Binibigyan sila ng halagang pera ng ating gobyerno para pantulong sa kanila, di ba? Meron tayong 4Ps, meron tayong ano pa ba yan? Tupad, kung ano-ano yan, no? Kanino ba nang gagaling yan kundi sa taxes namin, kaming mga regular na nagtatrabaho sa gobyerno, ne po. So ito nga lang tapos nakikita namin yung pagtanggap nila ng pera, ne po, isusugal lang nila, hindi nila ibibigay sa kanilang anak na nag-aaral, ne po. At saka kung minsan nakikita ko yung ibang member ng 4Ps na yan, maya pa hila di aircon labale. Ne po, maya pa hila di aircon labale. So, how is that? Ne po, lawin tamo rin po, nung naning itang kaburyanan tamo, ne? Equality yata mo. Masakit po ito lalo na ating pong tao talagang na mamasala mo kabudla mo makapalad keng gobyerno, ne po, alalang gagawan, kahit magtaka ako itang tambay lamo keng dalan pero eladarano tambay lang keng dalan eladarano po tang kayakit mo miinuman la po, ne? Keng grupo inuman la pero
nadaranop. So, mayaping Diyos karela. Hello, good afternoon, ating Ate Dang. Yan, Josefina Cervantes is watching with us. Yan, po. Maya pagat panapon kay ka, Ate Dang. Okay, so, at na pong karakala issue ngening magluwal king FB na po. Metong pa, ating minaus ka na ako nandin, my goodness. Ating pong minaus ka na ako, mang question niya, bakit kanureng kabataan? Actually, this is not yet our topic. Po, sabi ko ping kaya, sige, sabi ko, pasampio kung banggitan, king radyo ni, So, inaus na ako po nin tao ngayon at sasabyan na po ka na ako na rin kabataan, magagamit la, po, keng politika. Nanungno ka rin, bala mo maka-brainwash la ng makanya. Brainwash la rin kabataan ngayon Sabi ko naman, putaya ko rin kabataan na rin, bayad la at syempre sayang mo rin yung perang tatanggapan daya ko. Pangbakal dano rin king kaida pa mag-aral dayakon So atin puwatang medyo magkay ken DepEd kanini. Sabi ko siguro ako itamong mestra na makatsyempo ka rin ng kabataan na rin na lalakad king dalan mangampanya gagamitan dala rin kabataan tamo kutnan talan nano lang eskwela tsaka nung akwa tayong lagyuda, mas masanting, kutnan tala nano yung eskwela. At baluta naman nung high school ya or college yun, Nung high school ya yan, po yata makausto ito. Po, sabi ko that is child exploitation na po. Expose tala po ring anak king politika at maka-brainwash la ring anak po niya. Anyapin nandin mag-post ko po king FB na karing hanggang kabataan na i-search you pa mo, Tsaka ating sinabi ka na akong mestra na sinabyanan kanuning metong estudyante, mestra ka pa mo, ana. May baluing mapanako, ana. Oh my goodness. Who are you to say that? Ninong menako ko. Oh my goodness, nung akong mestra mo, tabalo, nung mipakay ka king sagot ko keka, nung ikwento king Pilipinas keka, So, kayong kabataan ken, mituturingan kayong millennials, baluye ing technology, Lawan nyo, mag-search kayo at timbangan nyo nung naning katutuan, may nakit na kang hero, gewa deng hero, pero meteya as Malaysian citizen. Anak shooting naman kaya kayo, Nya samasan yung mamamanyalita, kayong kabataan ken, you really do not know what is history, At bala mo, biyasa ko pa kaya kaming mestrayo. Bakit pilan no rin librong binasayo, mayap kayo, My goodness, sabi ko sasabyan dapin deng mangat wa karen mon librong binasami. Ahuk yatan or mitambunan kayo karen librong nga basami ken biyami kaming mestrayo. Potang kay sabyanan nyo kaming mestra ko pa mo ay nung nga kung sabyanan nyo tabalo nang malyari kaya kayo. Mo may papaintagon na Betis High School. Ikayong taga Betis ken deng makirandang ken. Samasan yung manyalita ka rin mestrayo. Ko magbiasa-biasa pa, king mestrayo, tandaan nyo. Ay, naku, adyang millennials kayo, kayanda kayo. Nung ken mong computer since 1994. I know how to operate the computer already kanita pa. Umpisa na pa mo ng technology ngayon, balo ko na yung pakialaman. And I believe, titimbangan ko nung nanungan nga babasa ko daramdaman na papanalbek yung technology ngayon. Anyay kayo, magkay kayo, nanungaws kanina, mag-balance kayo, mag-research kung masalesek yung biyo. Sabi ng Ma'am Lu, yung puso mo, Dok, hinay-hinay lang. Kasi Ma'am Lu, makapaling buntok itang sabyanan na kaning metong estudyante, bala mo, biyasa ya pakeka, Who you? Who you? My goodness. So, good afternoon kay JW Raquel Justin Baste. Yan, she's watching also.
maya pagat panapong kaya ka, andyan disnan mo kung medyo mapali-pali sa sabyan, kasi may kapali kong mubuntok kitang. Kasi po, ulimpin ken kung kain nangos kanina, ken kung media po, medyo makatanggap ko po kasing feedback na masanting po, dapat lang ayuson, panasbok din ng kabataan na rin, my goodness, sabihan po napin man kaya kayo, ninuwari ing minunang corrupt keti Pilipinas, from the year of the first revolution, anak shooting kaya kayo. So, you research very well. Kayo kabud-kabud maniwala king nanong panyabiyanda rin tao, ay my God. My goodness. So, 2:52 na po, medyo po magkaita mong siguro mirasang gapotang alas 3 mag-music tapa mo bang kanita ma-relaxing ka na akong sarili uling may kay ko talaga may stress ko po so ren kaya katamong nasabi ng Ma'am Susan kung toro kikilos ka sasantingin kabiyayan iwasan ning inggit at may karespeto ka rin kapwa at king sarili at may katakot tamo king Diyos. Yes, tutuya po ito. Kumilos ka naman nino man yung presidenteng lukluk. Magobra tangan. My goodness, bala mo ari, makangangata na mo, kapalad. Sabi ko na, pinta, bakit manabuye nga biyas kem banua, anong may pagpagalan? Diba? Yeah. Sa yung Diyos mismo, yung Bible mismo, sasabihan na, seek first the kingdom of God and His righteousness and all these things. So, mantun ka at akit ing pantunan mo in guidance of God. Po. So, Diyos mio, corazon, bala mo, cool mami, stay beautiful and sexy. Yeah. Po. Makakaila, Ma'am Susan, itang bala mo, biyasa la pa kareng mestradang panyabyanan daw makanyan, kaya nakanda. Ay, oh my goodness, not in Betis High School. Po, samasa nyo, ikayong anak taga Betis ken, sana magi kayong maggalang ngay anak at rerespetuan nyo ring ding mestrayo at ding makamatwa kaya kayo, respetuan nyo lang. Tandanan nyo yan. Ay, naku po tayo akong makachempo kaya kayo. Ay, tabal nang malyari kaya kayo. So, at itamong mestra, etala papaboreng mamamakibat makanyan, let us correct them, correct these kids, these students na nangas kanina, magkamali keng karelang paniwala keng bie, i-correct tala what is the right history, what was hidden, po, at nang karakalame nga sa likutak katutuan king kaya katamong history na da sinulat ot makanyan no man kasi rin kaya katamong authors pati ila mga bahiran ng masanting image nanula panyulat king kaya katamong libro. My goodness, kayo rin ng mga authors dyan, ayusin nyo ang pagsusulat nyo. Magsulat kayo ng tama at huwag nyong iligaw ang mga tao. No? Huwag nyong iligaw ang mga bata sa katotohanan. My goodness, ikayong maglilingdalan, balay galang, nuka rin kayong miras kembiyo, mga impyernos kayo. Eyo, lilili rin tao kayong katutuan. Ikami, balumi, nung nanoy yung katutuan, my goodness. Pero ating kaming sariling kaisipan, bakit? Why is this our choice? Alright? May papagrespeto at dakal tamo balo Pero ikayong makayanak, dakal ko pa basa na libro, dakal ko pa basa na magazine or newspaper, dakal ko pa experiences na dalanan kembie. Bayo yung maging kapanteren kaya kayong mestra, tandanan nyo yan. my God, sigurado may liya ka ni Ma'am Luca na ako. Nanula, kasi may ka nang wawas kanina, itang uling media ko, uling kentang media. O yan, sabi ko, sige ako, potang bagyaya ako, kayang koren, pasampiyon ko laya akong makanyan, So, detang ka na akong post keng FB,
makapatungkol la po king makanya na bagay na mag-research kayo. Search the truth and the truth will set you free. Hanapin, ne? Yung katutuan niyang magpalaya, kaya katamungan. At saka tandanan nyo ini. Tandanan tamo, ne? Whatever or whoever is seated as the leader of the country, in Diyos siyang megloklok kayo. Whether it is for the improvement or for the destruction of a nation, it is God who seated that person in position. Tandaan ng tamo po yan. Ne? Aliwa, o bakit papayagan na ng Diyos ang makanyan? Kasi atin yan dahilan ng Diyos na eta mo balo, na eta mo antin dyan. Sabi nga pin ng Diyos, your thoughts are not my thoughts. Ang kahisipan mo, ko kahisipan. Tandaan ng tamo po yan. Ang Diyos malawak ya. Kadahilanan, no? Bakit papayagan na ang bagay ngayon ketiyato? So, good afternoon to Maribina Calub Diaz. Yan. Hello my friend. Kamusta? Kamusta kayo keng Lubao? Yan. Sana okay kayo mong. Wow. Thank you, Ma'am Susan and Ma'am Lu, ne po. Thank you kaya kayo kayong concern nyo ako. Alright. So, isip-isipan tamo po ne. Actually, people in Mindanao, they like martial law. Ne? Oo, tita mong people kay ni Luzon kontra tanang kontra. Ne? But the people in Mindanao, they like this martial law kasi mas protected law. Ne? Ite nga papanalbe ko keng news. Ne, tabalo mo kayo nung iyo pa panalbet kayong balita yan. I watched that in the news, ne? So, tamo masyadong kontrabida kayong bieta mo. Lawenta pa mo, ako mo naman, ko naman, anyang meg-martial law kanita, mi naman aranasan. Sabi napin, ing tatakot mo kayong martial law, wapin detang kakalaban kayong gobyerno. Natural mo, kayong metong a leader nung manakit siyang threat. Manakit siyang threat kayong government, kayong kayang pamag-rule. Natural mo magkaya. Idepensane ing kayang idepensane ing bansa, idepensane ing kayang administration. Maya pa kayong mag-president. Bangka nita ya, balo Sabi natin, President Duterte, ala ka kasing balo ana. Kulang ka pa sa alama ng makanyang president. Dakal tamo po balo kayong gobyerno, ne? Kaya pa magpalakad ng gobyerno. Pero ako po, akakit ko rin galo ng President Duterte. Matalino la pong galo rin kainan, po matalino la pong moves din gagawan ng President Duterte. Okay, so it's 3 o'clock. Let's have this prayer first. It's 3 o'clock. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. One Nation started a beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ
for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit, for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP, at ng himpilang ito. Okay, welcome back po to Pamilyang Kapampangan. Yan, medyo mainit tayo kanina at na-relax ulit ngayon. Thank you so much, Cederina Cunanan Guevara, for watching today. Yan, at I'm very proud sa ating mga naging estudyanteng ito, ne po. At nakita ko rin kanina si Likes Laiko. Yan, si Dr. Likes Laiko. Deni pong anak ka rin nung King Education, kapante ko nala, pero magalang la pa, re-respetuan da ako. Re-respetuan da kami nga, mestrami. Mestrada kami po. Mangatas na la naman posisyon po, very good attitude yan mga anak. Always respect yung mga teachers nyo at saka yung mga nakakatanda sa inyo, no, para pagpalain kayong higit ng ating Panginoon. Yan. Alright, so anong tawag dito? Sabi po ni Ma'am Lu, life is so beautiful if you know how to handle. Yan. Wow, English yung Filipino ngayon. Ay, may Nagalog. How to deal with it meaningfully. Mamuhay tayo ng maayos, angkop at tamang pagkilos. Ibig sabihin, alam mo kung ano talaga ang tama at kung ano nga ba ang mali. Ang katotohanan sa buhay na mamuhay ng malinis, matiwasay, matino na walang inaapakang tao, na kalulugdan ng Panginoon. Yung mamuhay ka ng matiwasay sa abot ng iyong makakaya at hindi kailangang mamuhay ka sa maling gawain o sa pandaraya lamang habang nabubuhay ang tao. Gawin ang lahat ng kabutihan dito sa mundo na walang pagsisisihan hanggang sa dulo ng iyong buhay. Wow, napakagandang
comment po, no? Napakagandang comment ni Ma'am Lu Dadural yan. Actually, aliwaman po yung politika, yung kaya katamong topic ngayon yun, yung pong mipakay ko mo uling pimpong dakal ko at tanggap po nangas kanina feedback niya po at akakit ko keng FB na Emma Santing. Yan. So, panawagan po sa mga schools, no, to tell the students not to be used by politics, ne po. Antin dyan tamo ingkay, ne po, antin dyan tamo yung pamangailangan pera, lalo na bata mo king pandemic, ne po, mamamagkasakit yung family. Aminan tamo, siyempre, pagamit la rin tao nga rin para mangampanya, alalawaring tatanggapan na pera din. Atin la, natural. That is normal. Po, normal yan. Ginamit kang tao, mamayad kang tao. Nung emo, dinan din, makanalang mga din pamilyado. Siyempre, manintunan na lang masalese kaysa akin tuki-tuki laking dalan. Pero sana rin yung anak ka rin na gagamitan daking pamangampanya. Ela sana mga brainwash, ne po, sabi na pinitang minaus nandin, bala maka-brainwash la, makanyan, ne? At minaus siya pa pinking division office, ne? Ulingatin niya namang kakilalang supervisor ka rin. At sabi na pinitang supervisor, i-report na kano king kaya katang superintendenting malalyari. Alright? And of course, dakal-dakal pong salamat kareng hanggang susuporta kay Betis National High School, ne po. At eke po ayari-yari keng kabada puret ang donations tamo. Eke ayari-yari ing report ko po uling at no pong kakaba rin donations mi kay Betis High School. Pero eko po magreklamo, masaya ako po, ne po. Matula ko po na sasawp kayo pong dakal keng kaya kaming eskwelahan, kareng kaya kaming anak, ne, kareng kaya kaming estudyante, ne po, keng Betis National High School. So, dakal-dakal pong salamat kay kayungan, kareng hanggang PTA, kareng hanggang alumni, ne po, na nasasawp keng Betis High School. Yan, balo de pong balikdan, ning karelang alma mater. Yan. So, dakal-dakal salamat kay kayo, ha? Yan, no? Palakpak galing sa pamilyang Kapampangan. Alright. So, ano bang topic natin talaga ngayon? Dahil ano lang yun, pasampyaw lang yun. Eto po ang topic natin ngayon dahil, yan. Alright. So, kasi po napapansin ko na, wow, galing kay Charles. Maya pagat panapon po, DJ Ma'am Ning, pa-shoutout kay po'y Konsehal Ronnie Duklap Herona. Yan. So, hello, good afternoon to Konsehal Ronnie Duklap Herona. Coming from Charles. Okay. Ayalala ke po, ulingikit ke po yung word a konsehal. Ay, lalaki po itang Marilda nandin keng San Fernando. My goodness. Ot bakit dugo? O yan, politika na naman. Ot bakit dugo to the point na makamate kayong tao? Ko tatakot keng Diyos. Kayong menutos at detang inutusan na mekamate. Ko tatakot keng Diyos, my goodness. Pakibatan niya yan, keng harapan na ning Ginoo. Emo keng batas na ning tao, no keng batas na ning Diyos. Balayo galang. My goodness. May trigger ya keng buntok ko yung word a konsehal, ne. Condolence po to the bereaved family, ne po. Reta pong kematen, makirami ya po yung pamilyang Kapampangan kaya kayo. At andyang ko po taga-karin ne po, medyo ikit kaya po itang ikit kaya po itang video talagang ede biyayan kaya tang datang na ne. Makalungkot po. This is just a politics. Ne? Tandaan tamo po, your mission is to serve the people. Nanuwaring at tsukeng politika. Naniwaring at tsukeng gobyerno para makamate kayong tao. O yan ang kutang .
Kabusing talagang parasan tamo, maglingkod ka rin tao. Maging servant. My goodness, do you understand the word servant? Public servant. At bakit miraras kitang puntong ating mamamate because of politics? Makalungkot. Makalungkot, my goodness. Ne? Ni naman pong makirandam ken, may gising kayo kayisipan. Ne? Ating Diyos, amanakit kaya kayo. Tamo sana masyadong magulo. Masyadong mapalibuntok. Tamo maging emotional. Metong kayo parasan Maglingkod ka rin tao. Para maging Diyos. Para maging makapangyarihan. My goodness, nananula rin in politics ngayon. Ako na nga tintiyan, bakit kailangan lapang makamate? Ay, nananuta mo kayong biyeta mo. Diyos mio. Sige po, pakiramdaman tayo pa ining masanting akanta ngayon ni God of this city. Who is the God of this city? Who is the God of this province? Ne po, putang guys, sasabihan tam, Kristiyano tamo, Kristiyano, maniwala kang Kristo. Where is Christ now? Where is the love of God? My goodness. You're the God of this city. You're the King of these people. You're the Lord of this nation. You are. You're the light in this darkness. You're the hope to the hopeless. You're the peace to the restless. You are. There is Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili. At matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo.
Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing,
Takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay. Okay, nakita ko po kanina na parang commercial yung ano no dito sa FB natin. Nepo, mag-commercial ya po yung FB tamo. So ako po yung nag-chat dito na switch po tayo sa Twitch TV. Yan. Nepo, mag-Twitch TV tamo po para continuous siya po yung kaya katamong music, ang po rin kaya katamong pisasabihan. Nepo, mag-continue la. Okay, hanggang ini mag-commercial ya, mararamdam din kantata mo, ne po. Sabi ko nga po kanina, let us switch to Twitch TV. Yan, ne po, makakaya po yung Twitch TV tamo, ne po, makapaskilya po kaya katamong chat box. Yan, pakikaya po, tapya po yan, bang kanita mag-login tamo po kaya Twitch TV. Okay, so mga kahit tanang yan, inangaws kanina, mga filter tamo keng FB. Yan, live video has ended. My goodness, ano ba yan? Alright, so, ang ating pong talagang topic ngayon, dahil pamilyang Kapampangan tayo, nepo, at napapansin ko na ang tawag dito, at least kahit na papaano po, ang pamilyang Kapampangan, nepo, ay merong mga pamilyang, anong tawag dito, may mga tao na nakikinig at sumusunod, yan, sa ating mga payo, nepo. Ang tawag dito, bakit umiikot pa hanggang ngayon, aking asan na ba yung ating pamilyang Kapampangan dito para ako'y makapagpatuloy, nepo. Anong tawag dito? Ayan, mismong ako, nawala na ako sa ere. Magkain na ako ata, nangaws kanina. Ayan, alright. Diyos ko, balik-balik na, tamo. Subukan kong i-share, kung share ke pa. Sungi ako na i-share yun pasensya tamo. Alright, yan, na-share siya. Okay, so patuloy po tayo sa ating pinag-uusapan. Yan. How to bring back the love in the family. Yan. Kasi po kahapon, hello class, sabi ko, how are you? Ayan. Are you happy today? Yan pong ating mga bate sa estudyante, no? So, yes ma'am, sabi ng isa na, why are you happy today? Sabi ko kanya, kasi po kinis na akong makunan din. Wow, nepo, how sweet naman, nepo. At matulang-matula ko po kitang pengaring aitan na kinisneng ka na akong estudyante, bayo yung may garal na po, no? Yan po, lawen nyo po, ingagawan nyo po, kareng anak nyo po, nepo, maka-inspire ka rela na bayo lungob keng school. Lambingan nyo po, yan, At nepong kasaya, itanga na kaita, grade 10 Kilmaria po. So, matula ko po at iniakakalimang kaya mong ababanggit anyang what do you call this, anyang Valentine's Day. Ating kung metong post, ikit na post keng kaya katamong FB na karengang ganganak, ingseli ng bulaklak ang pon chocolate, i-mother now, and that is Dr. Likes Laiko. Yan, Dr. Laiko. Very good kaketang gewa mo nga itakarempe ngari mo, ang yeni kya mo ayayalala. I'm sorry, andyang maluwat na yung February pa ito. Pero ang yeni ayalala ke anak. So very good, so ren ke katamong kabataan ke na makirandam, then pengariyo, eyo kakalingwan, tandanan nyo yan, andyang bulong yamong, andyang bulaklak yamong gamamela, ako bulaklak santan, Tinan nyo lang po, lareta,
choknat. Andyan choknat lamo. Pagdalayo rin kaya kayong pengari, denan nyo lo. Yan, ne? At rin pengari, matula lang matula ka nita. Ikaw naman pengari, ayo kakantsawan din anak yun ninano ka to. Miyangin ang kata. Yung sasabyanan makanito. Okay? So, how to bring back the love in the family? Kasi, dakal na pamilya, ne po, dakal na pamilyang medyo kawakawani ng eni, ne, at po tandaragul ring anak, ne po, nanita, bakit kaya ring nanta mi kaka-division, ne, mi kaka-wall between the parent and the child, ne po. Pero yun na nga, masaya po ako at binabalik na pong unti-unti. Ne po. Sabi ko nga sa aking mga estudyante ay, huwag kayong mahiya. Sabi ko, you kiss your parents, especially your mom, no? Kiss your mama, no? Kapag uwi nyo, or kaya pag alis nyo, no? Yon. So, nagbunga ang ating pagtuturo sa kanila, ne po. So, how to bring the love in the family. Yan. Medyo relax na ako, Ma'am Lu. At saka Ma'am Susan. Medyo relax na. Yan. Thank you so much, Ma'am. Or Ate Dang. Yan, si Ate Dang. Ate Dang. May nakit kong kainan din. May nakit kong video kareng magsumba. Makatulay tang kayang kay. Makatulay tang music na. Pasumba-sumba ka pa, o wachiko. Nakaman mga yayot kim pangawan mo. Ate da, may pakayli ko kitang kaya ngayta, kitang video ngayta, ate da. Pasumba-sumba ka pa yan, kaman mga yayot at chiko. Kitang video. I-share kayo po ta kaya katidang bangka nita, may leak. Pero Ate Dang, yan, sexing mommy si Ate Dang. Alright. So, paano bang ibalik yan ang pagmamahalan sa family? So, number 1 po natin ay magkaroon po tayo ng family dinner. Yan, or family basta pamangan ne, pagluto tala ring anak manyaman, ne, pagluto talang manyaman na pamangan ding anak at abe-abe keng lamesa. Yan, ne po. At nung ka rin ing lamesa, metong yang masayang lugar, ne po. Ay alala ko na manitang metong patalastas keng FB na atsulaping keng lamesa, ne, mamangan lo. O nenginin pengari, sermon kem bieno, ne? Iso pong mamangan lareng anak, kaya kumanyer mo, tandanan nyo yan, milakula po gano. Ne? Milakulang ganang mamangan deng anak. So, tamo mag-sermon. Nung alipo, dumayo, teno makipangang kaya katamang rin anak tamo. Yeah. So, Yumul, Rangelo Isip, yan. Si Rangelo, hello, Rangelo, kumusta na ka anak? Yan. So, you're welcome, Ate Dang, okay? So, yan nga, no, magkaroon tayo ng family dinner sa bahay. Nepo, pagluto talang manyaman deng anak tamo, kaluguran na pengare. Itang peka paborito da sana, yung iluto tamo, bang kanita manyaman lang mangan at masaya lang makipagkwentuhan kaya katamo. At itamong pengari, syempre, makirandam tamo at makisaya-saya ka rin kaya katamong anak, ne. Alang manyer mo, nisong oras na rin pamangan, tanda na tayo. Bang kanita, mangan lang masalese rin kaya katamong anak. Bang kanita ring anak, mulila kembale at kembale la mangan manyaman at makipagkwentuhan ka rin pengari, ne? Dapantunan ka rin aliwang tao, ing saya, nung keng mismong pamilya ka rin da akiting saya. Bang kanita, ing deng kaya katamong anak, kalat-kalat ken dalan. Kailangan ding anak tamo, keng mismong kaya katamong pibale-bale, masayalo. Ne po? Okay, so that is number 1. Family dinner, ne? How to bring back the love in family. Yan. Nano pa? Little notes or little chats. Yan. Makipag-chat.
karakal tamo chatmate kembie tamo ring anak tamo ila tala chat. So makipag-chat ta ka ring anak ne. Kamustan tala. Pero nung mag-aral na rin tala masyadong guguluwang kempa mag-aral da. Potang oras na nangyari ning pa mag-aral ka rin tala i-chat de ng anak tamo ne. Pero halimbawa mag-obrala, so minano mo nung kitnan meng anak ka, mo ne, oras na mga anak ka, patugot ka pa king obra, puro obra ne, mga kapa mo, mas importante ka kaysa aking obra ngayon. Wow! Wow! Ne, mas importante kaya mo kaya kaysa aking pera. Maniwala ya kaya ng anak kanita. Okay. Siyempre, nung akong indana, maniwala yan. Mas importante yung anak ko kaysa aking pera. Ala ng peka importanteng dili, kembie na ning meto ngayon da, nung meron kayang anak. Yan, alright? So, itamo, kahit tamo yan, i-practice tamo kem ballet tamo yan, kem pamilya tamo, little notes, little chats. So, yan, po. Nung papagbakalan me ing anak mo, denan meng note. Aliwa mo rin tang written note, nangas kanina, denan mo, I love you. Yan, alright. Ako po, basta rin anak ko, hanggang ngayon sasabihan kong kay rin at kukwento ko rin kanak estudyante, pangatwada na rin anak ko ako, kikis ko lang po, kikis da ako naman, I'm saying I love you to them, I love you, love you na. Makanyan, So, kayan tala po, tamo po nangas kanina, tabalo at ekbalo. No ka rin dapat din Pilipino itang potang may garal na lareng anak, danala, nanita, may kaka-wall, may ka-dividing wall, karela, dano kikis din anak da, dano kakaulan, tabalo at bakit, ibalik tamo po ito, ibalik tamo keng kaya katamong pamilya ito, ibalik tamo yung lugod keng pamilya, alright? And then, ano pa? Ay nako, metong kaini kareng pamilya lalo na kareng ating anak ka mga latik, sige, ana, salida ka, pagdalada ka. Aroy, mimingat ka ken, kailangan isong kauli mo nung nanitan sinabi mo, daralan me. Nung milako ya tiwala kay anak mo na nakapaniwalan at lumungkot siya, ma-disappoint yung anak mo. Isong sinabi mo kaya sige, kauli ko po pagdalada kang makanyan. Pagdalada kang chocolate, pagdalada kang ice cream, pagdalada kang manyaman, makanyan, ren kaya katamong kay Kenny, ren hanggang mga nyaman na pamang Kenny, pagdalada kang makanyan, mo. Nako, siguraduhan mo po, tang muli ka, daralan mo yan. Anak, mapag-expect la rin. Akit murgo, isang daralan ni tampe nga ako mo, biglayan lumungkot, lupa yung anak mo. Okay? Mo papaboreng malalyari ta, uling oy tana, ingumpisa na nanitang pamagdayo na lubke ka. Okay? So, isong atin tamong sinabi ka rin anak, nasalwan tamo para karela, kayan tayo, tuparan tayo, tabang kanita ring anak tamo, magtiwala laki ka tamo, ing tiwala ma-build up inside the family. Yan, alright? So, nano pa yung daptan tamo para mibalik ing lugod, mibalik ing saya king pamilya. Ayan, yun nga sinabi ko kanina, yung mga pangako. Ay, alala ko na naman, king politics, ng karakala pangako. Yung po papaboreng mapapako, yung pangako yun. May ngako kang moon and the stars. Pagawa kong ospital, antay ng ospital hanggang ngayon, panayan deren taong balen, my goodness. Nino ka man makirandam ken. Kamangako mo atupad, karen tao, tandanan mo yan. Uling milakol at tiwala, kaya karen tao. May nga rin pamilya yan, sumengako ka, na salwan mo yung makanyan, nagawan mo yung makanyan.
gawan mo, salwan mo. Na anong sinabi mo, gawan mo. Be a man of your word. Kakabod mama mangako. Bangkanita ren deng tao ela milako tiwala keko. Bangkanita ren tao ela ma-disappoint. Da ka pamama nagkasan kagulot mo. Den tao. May ngari kayang pamilya bangkanita ela mimwaren tao keko. Good afternoon, Sir Irwin Nickdao. Thank you so much for watching, Sir Irwin Nickdao. Alright. Maestro netong J ni metong ya po kareng nang sanine tinuro kang J keng technology yan. So dakal salamat Sir Irwin Nickdao keng guidance mo kang J ne. Okay. So, yan nga ing pisasabihan tamong pamilya daragulya mo yan ne. Kasi in family, this is the basic unit of the society, and in municipality, it is also our family. Mag-local level tamong yan. Nanong penga kuyo po, gawan nyo po. Po. At nawa po, tang loklok kayo keng positions. Eyo kakalingwan din taong penga kuwanan nyo. Po. At siyempre, kareng kakatamong national positions, po, sana nga ay wag tayong ma-disappoint sa kanilang mga pangako. Po, pangako sa'yo. Alright. So, itamong pengari isong atin tamong sinabi, gawan tamo kareng anak tamo, numburi tamong deng anak kareni, mikatiwala laki katamo, at ituring da katamong talagang emo pengari nung matalik dang kaluguran deng kaya katamong anak. Okay. So, nano pa? Compliment them. Po, puryan nyo la. Compliment tala ring anak tamo, nano mo yung gewada, i-compliment tala, pasalamat tamo ka rin anak tamo. Kingwa na kang inuman, say thank you. Singkap na kang kape, say thank you. Ay, kayap na ning anak ngayon, God bless you, Kanyaman na ning kape, andyang mapayit-payit siya. Andyang mapayit siyang kape, sabihan mo keng anak mo, manyaman niya. Andyang mamaslam-maslam yung juice o kaya yung sigang alinuto na. Faith! Andyang maslam niya yung sigang. Sabihan mo, manyaman niya. Baka niteng anak, magiyang inspired ken pa mag-serve na keka. Alright? So, bringing back the love in the family. So, pegsilbyan na kaning anak mo. Dapat matula ka at puryan me ing anak mo. Okay? Aliway tang sinilbyan na nakapotang kaya yatuan mo yung kayang yatuan mo ruging gewa ng mayat ng anak mo keka. Masyadong gagawan ni tayo kang kaluguran na pengarin. Alright? So, compliment our children. Yan. Metong pong paralan niya para ma-build up in confidence na ning anak niya po. In confidence na ning anak, ma-build up king sarili na. Andyang medyo ating flaws. Pero uling many bata ning pamagpuri king pengari. Confident sing anak na marap ka rin aliwang tao, na marap king luwal bale, yan. So, mas masanting po na rin anak makakaila king bale, manonurture la talaga, naning nurture king kapampangan. Itang makakay, madidevelop, ken pamong bale, madidevelop na karela ing confidence ing masanting nga pamag-ugali ken pamong bale disiplinado no reng anak, ken pamong bale marespeto no reng anak, yan. Turuanan talang gusto rin kaya katamong anak. Bang kanita po tandagol lang, magilang mayap as citizen na ning kaya katamong community. Sabi ko pinandin, medyo mikapali ko ka rin yung tawong mamamanyalita keng FB na bala mo totong ilan ang biyasa keng biyeda. Nano kayang pegaralan da rin tao nga rin? Nano kayang ayari da rin yung tao nga rin yung mamamanyalitang bobo la rin makanya na klaseng tao? My goodness,
look at yourselves ne, before you judge other people. Ne? Tingnan yung sarili nyo, ano bang accomplishment nyo sa buhay nyo, okay? Lahat na lang, pinupunanin nyo, lahat na lang, ne, pakikipatin nyo rin tao. Alang kayan, alang kwenta yan, tandanan nyo. Sabi natin, magobra tapa mo rin, kay ba't na ning eleksyon na ini, magobra tapa mo rin. At saka, yan, merong paalala sa atin ng DOH, no, na after this election, baka magka-surge tayo ng COVID-19. Mimingat tamo po, ne, matula tamo, masaya, ne po. Mimingat tamo po, din kaya katamong kasiping bansa, ne po, mag-lockdown lang pa si Bayo, at apanalben ko keng CNN, makalunos la rin tao ka rin keng China, ne, because China is a communist country. They have the authority to padlock houses, ne po, ring dembale dareng karelang constituents, ne po, dembale dareng constituents da pemadlock dala. Ikit ko po keng CNN ini na nung ka rin po, den pong tao pangabengi mangulisak la king manyawad lang pamangan. Ela po milwal ka rin baleda kasi pakapadlak la po, pinadlak no ng gobyerno. At 2 days ago, I watched in GMA7 also, ne po, there is a forced arrest, ne po, karenin taong lakad-lakad ken dalan darala daw po ken quarantine facility against their will, ne po, katindi na po ning komunistang country ngayon, ne po, tangkay rengali waburiding communist concept. Palayo ka lang na ng communist konsepto, ne? At na kung kaburiking karetang papabrainwash kayo, ini pong tandaan nyo, kapilan man alam pante-pante. Keng batas, yes, ating pante-pante yung batas, pero keng kabiyayan da rin tao, malyaring may kapante-panteng kabiyayan, kaya nga meron tayong rank and file, no? Atin tang rank and file, hanggang kalublub-lub na panin tao, bakit wari, tambing yung boss, may panganak ya as boss, andyan pang ing meto nga boss, atin yung anak, kagad itang anak, yung boss ketang babo, magumpisaya keta lalang. Mostly, rempe nga ri, kukuha nandong empleyado, rin karelang anak, titrain da lang, gaking miras laking babo, at ilang magmana. Ne? So, lako tayo po itang konsepto nga ito. Lako tayong konsepto nga yan, keng isipan tamo, ne po, na equality yata mo po. Ako, kaya ito, nangaus ka nita, pamamola mo ito, pamamola mo ka rin tao. Kaya nga sa teaching lang meron tayong or sa ating office sa ating office merong clerk 1, clerk 2, clerk 3, clerk 4, ne? Ating miyaliwa tamo ranggo keng bie. So isipin niyo 'yon, kayong mga bini-brainwash na mga tao na pagkapantay-pantay. Sa batas, yes, pantay-pantay, nakapiring ang batas, walang nakikita ang batas, no? Tama yan pagkapantay-pantay sa batas, pero sa kabuhayan, hindi pwede yon. Kasi meron talagang masisipag na tao, meron namang mga tamad na tao, may bisyong tao, merong mga walang bisyo na pinapasayangan ng mga pera, no, para i-save nila sa kanilang family. Tamo po brainwash, tandaan tayo. Okay? So, paano ba? How to bring back the love in the family. Alright. So, sabi ko nga, family dinner. Let's have a chat with our family. Nepo, bring home or you buy the favorite treats to your family. Yan. And, nung magkamali, always say sorry. Yan. Say sorry. Nepo. Lalo na rin kabataan ken na magbiasa-biasa ka rin makamatuwa. Ne? Bala mo tutunong biasa ka rin makamatuwa. Uling may nga brainwash la. Ne? Say sorry. Magpa-sorry kayo ka rin ng taong pemamanyabyanan nyo keng FB na bobo kayo. Ne? Hay, pwede ba? Salesing bansa tamo king makanyan. Okay? Ibobo tayo!
Party List! Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna.
Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan." Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Happy watching po kay Ma'am Belinda G. Pingol. Yan, alright. Medyo makalungkot po na yung FB tamo. Technical man over there. Manton ko keng Twitch TV. Hindi ba tayo naka-Twitch TV dyan? Hinahanap ko sa Twitch TV para maano ko sana, ma-monitor ko anong nangyayari. No? Ining kaya katamong FB, filter na katamot, impapalabas na, kaila, commercial la. So, mag-ano tayo dito sa Twitch TV. Po, rin kaya katamong watchers, listeners ken. Medyo sigurado mabubusit lang naman. Alala nga kakit keng FB nung what do you call this? Commercial. Nanong house kanina. Anting Twitch TV tamo. Bang kanita. Kakit tayo. Sabi ko pa mo ka rin kaya katamong listeners, switch to Twitch TV. Ako mo, alata pa ng makakay ken Twitch TV. Pakisuyo, tingnan natin, no? Para hindi tayo naliligaw ng landasin. Alright, so bring back the love in the family. Yan pong ating pinag-uusapan dito sa Pamilyang Kapampangan. Yan po, alright, ayan na, nakita na. No, nakita na tayo sa Twitch TV. Yan, okay.
So sa lahat po ng ating mga listeners, mag-switch po kayo sa Twitch TV kahit na ilang minuto na lang po. Yan, okay? So, bringing back the love in the family. Last po natin is compliment them. Yan, yung ating mga members of the family, ne po, yung mga ginawa nilang maganda. Yan, ne po. Let us compliment them. Lalo na po, sumunod sa atin yung ating mga anak. Yan, yung magulang, binigay niya yung gusto, no? Compliment, no? Kayan taling kaya katamo. Nangas kanine, puryan tala rin kaya katang anak at puryan la naman din kaya katamong pengari, ne? So, yan. And ask about their day. Kamusta? Kamusta yung Aldo ng Melyari? Yan, ne? Nanang Melyari kayong eskwela. Ne? Pero rin anak yun, rin kaya kayong estudyante, nung sinabi dang alapo, malam bayo, ay ako maniwala kanita. Mangalkal kayong notebook, dalawa nyo rin notebook sa ating bayong Melyari kayong biyeda. Kasi rin aliwang anak medyo makanyan la sasabihan ng katotoong karen pengari. Ating pengari naman mo, maniwala yan, alayang assignment, alayang gawain ng kanyang anak, ne, kahuli nun. So, ask about their day, yan. Kayong anak kembale, kamusta na? Nanong kay? Nanong latest? Yan, magita mong marites bagya ka rin pengari tamo, ne. Bang kanita rin pengari, marelax la, ne. Sabihan da kanita, ay, ta, Diyos ko, ting kong estudyante, makanya na, ay, ginuko, ne. Yan, alright? So, rin kaya katamong tatang muna mang, kung saan tala rin tatang mi pa ka nanuing obrada, ne? Nanong gewada kembieda, yan, ne? At kay ba't panyangkap yung kape, juice or Milo, mi pa kay Lia tuloy yung ka na akong principal, anyang in-offer ning mintang bisita kaya kami. Sabi ko, kape, juice, Milo. So, masyado tamong kain, masyado tamong nangas ganine, mapag-offer yung tamong Filipino. Okay? So, put down the phone or put down the TV, ne po, and give time to each other, ne po. Patugot ko pa ka rin kaya kayong cellphone, patugot ko pa ka rin kaya kayong panel bent kayong TV, ne, si kaswan niya pa yung pamilya, harapan niya pa yung pamilya, harapan niya pa yung kaya kayong pengari, harapan niya pa yung anak yu, kayong pengari, ne, patugutan niyo ang pamindutan, no, nanong gagawan niyo kayong phone na yan, ne, Diyos ko po, tabalugsek yung phone na yan. Alright? Pansinantala po rin kaya katamong miyembro kayong family. Yan, ang ibig pong sabihin ni Ma'am Romwarnyo. Okay, ni DJ Ningyo, ne po. Then pong kaya katamong pamilya, then ang tala pong maya papanahon. Yan, okay? Na ano pa? Serve. Yan, ne. Magparandam tana naman keng gobyerno. Serve. Diyos ko, ala tamong daptan nung i-serve tala rin pengari at itang pengari serve tala rin kaya katang anak. Ne? Ikayong politicians na lukluk keng gobyerno, tandanan nyo, ing mission nyo, ing mag-serve. Ne? Mag-serve ka rin tao. Aliway tang yung iserve the rentao. You are the public servant. You will serve these people. Ne po, ikayo pong magsilbi at aliway yung silbian the rentao. Alright? My goodness, Diyos ko. Kaya rin nakayaning eleksyon kanini. Atin pa kayang pamilyang Kapampangan. Oh my God. Ay, Diyos ko. Ne? Yan. Bahala ni Batman kanita. Alright? And, of course, say, I love you. Yan, ne po. Sana itapon tunay lugod yang mayakit kaya katamo, kaya katamong pamilya, at kaya katamong balen sa ating bayang Pilipinas. Wow, Tagalog yun, ne? Sana yung tunay na pagmamahal ang makikita ng ating mga miyembro ng pamilya, miyembro ng ating society, ang tunay na pagmamahal, tunay na anyapin ng kaya katamong radyo, ing radyong magmalasakit,
at lulugod ka rin tao. My goodness, paganantaya po yan. Ing malasakit at lugod ka rin tao. Yan. And, bring back the hugs and kisses in the family. Aliwa po retang chocolate. Deta nepo, aliwa retang chocolate. Itapon tutong kawul, tutong kiss keng pamilya. Nepo, sabi ko na pingket nandin. Matulaya, masaya yung estudyante ko. Uling kinisne ning imana na pong bayo yung megaral. Ibalik tamo po ito. Ne? At di kayong anak, sigurado sumiglala rin kaya kayong pengari po tang binalik yung ring hugs and kisses karela. Aliwa mo itang po tang mangailangan kayo. Aliwa mo po tang ating kayong buri. Karen pengari, karen kayo mag-hugs and kisses, ne? Every day, morning, night, ne? Mako kayo, datang kayo, ibiyeyo ing lugod at kagalangan karen kaya kayong pengari. Makanyan mo naman, keng kaya katamong balen, ne po? Ing tune lugod, ne po? Ibiyeta mo, karen kaya katamong constituent. Yan, 4 o'clock na naman po. So, this is your DJ Mamning again, Nepo, na nagpapaalam sa inyo and saying excuse po sa Saturday. Dahil po kami ay merong family banding. Yan, magkaka-family banding po kami, Nepo. At isa pong paraan ito para ma-renew yung ating pagmamahal sa ating family. Marerelax tayong husto, Nepo. At so sa Saturday po, baka po wala si DJ Ma'am ninyo. At mamimiss nyo ako, mamimiss ko rin kayo. Alright. And eto nga po ang inyong Pamilyang Kapampangan dito sa 99.9 FM Radyo Guagua. Tandaan ng tamo po, ini po ing istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Kaluguran dakongan po. See you next Saturday. Yan. Alright. It's Broadcasting from the business capital